Dahil huling araw na namin sa isla, ina-enjoy na namin ng lubusan. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, kami ay na-stranded. At nung nalaman ng aming tour guide na kami ay stranded, siya ay nagmabuting loob na tulungan kami. Inanyayahan niya kaming mangisda para kahit papano, makaulam naman kami ng masarap. So this is my first ever try na manguha po ng isda, guys. Ayan yung mga kasama namin. Tawag yun, nagmagandang loob sila na i-treat kami, tapos mangangalap daw kami ng isa pupulutan. Huling kalayan! Siya si Kuya Jong, ang aming butihing tour guide. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, maaring ikaw ay mag-subscribe at pindutin ang notification bell para laging updated sa mga bagong video. Salamat! Ganito kami kasigla nang papunta pa lang kami. Pero pagkaraan ng 3 araw na pagka-stranded, ito na ang naging buhay namin. Sige. Mabuti na lang, ang aming butihing tour guide ay marunong sa pangingisda. Kahit kapos na kami sa budget, nakakain kami ng mabuti at masarap. Okay, go! Nice one! Okay na, be! Pero ang ganda ng ngipin niya, be. Video yan, ha? Video ba to? Hindi, ikaw. Lapit mo na, kailangan niya na. O, kiss, kiss, kiss. Bebe, bebe. Yung mga single. Ikaw na muna, be. I pronounce you fish and human. Kiss na fish. Kiss mo. Kiss mo na. Huwag na, be. Lang cute. Feeling ko ito yung nawawalang kwa. Unicorn. Unicorn ng karagatan. Uy, baka tumalon. Wala namang paa. Taste ito naman tayo. Hindi okay lang din arap para pag natin. Ayun.
ba to? Hindi pa wala pang bagay yun. Ay, Ah? ay. Kaya kayo maluluto yan. Hindi, hanggang bang inaantay yung baga. Baga? Parang dahalan. Napakaliwanag naman ng pagkuha mo dun. Mas mauna pa talagang maihaw tong phone. Kinilaw. Gumagawa ng kinilaw. Ayan o. Habang sila ay abala sa paggawa ng aming pulutan, kami ay nagpasya na din gumawa ng aming high class at kakaibang inumin. Ang unang step, buksan ng alak gamit ang susi, wala nang iba. Pangalawang step, ibuhos ang alak sa maliit na container, wala nang iba. Pangatlong step, ilagay ang juice, pati na din ang yelo sa container, wala nang iba. Pangapat na step, aluging mabuti at ipasa sa iba para maranasan din nila. Panglimang step, ilagay ang gayuma ng paikot-ikot tulad ng pagpapaikot sa iyo ng iyong jowa. Panganim, tikman mo kung masarap pa para hindi lang iba ang nakakatikim sa kanya. O di ba ang saya? May alak na, may gayuma pa, napaikot ka pa. So, pangatlo na namin dito sa Calayan, stranded, wala nang makain. Ayan, dito na, wala na din kaming matirhan. Wala na kaming matirhan, guys. Eto na. Dito na kami sa gubat. Dito na lang kami matutulog. Ayan na, yung pulutan namin, yan na lang, oh. Napaka-basic na lang, oh. Yun naman, Ay, sorry. Dibdib pala yun. Dibdib pala yung pulutan, sorry. Maraming views. SPG at Calayan. May SPG ka. Wala na kaming pera eh. Wala ka namin yung water bag. Ano kami pa nilang parkot? Yung nagawasabi. Itong tatlo naman ng huli, di ko alam kung anong pinagagawa mo. A few moments later. Kasabay ko sa amin sa train. Hindi namin na... Hindi sir, may kasabay ko Guys, ganyan yung itsura ng mga nawalan ng pera sa isla. Grabe ha. Mga cannibal guys. Anong Mark J. Be? Ginumtube mo na, hindi pa nag-pledge sa akin. Mark J. MJ. Wala, wala na yung Papa niya yung J-Mar. Pinabalik ka pa rin. Dito ko napatunayan na ang ganda ng isang lugar ay hindi lang nasusukat sa kung anong meron dito, kundi pati sa mga taong naninirahan dito. Muli, kami ay nagpapasalamat kay Kuya Jong at ang kanyang mga kaibigan, pati na rin sina Sir Marcelo na siyang tumulong sa amin sa aming huling gabi. Kung nais niyong kunin ang impormasyon tungkol kay Kuya Jong, ay aking ilalagay sa description ng bidyong ito. Hanggang sa muli, salamat!